tumingin ka sa akin. Titig pa. Titig pa. Oh. Sa akin ka lang. Huwag kang titingin sa iba. Pakinggan ang aming kanina pa yung kanta ng kanta. Sabi ko yung hugasan. Tapusin na yan. Kanina pa. Mamatay lahat ng anak ko! Okay ka, ba't di ka namatay? Hindi mo naman naloko, iniwan lang ako! Ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang karas eh. Lasing ka na, Fred. Ito naman. Mare, pakis naman oh. Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumari, ako asawa mo! Pag hindi ako nakaligtas sa operasyong ito, ikaw na bahala sa mga bata, ha? Tumigil ka nga dyan. Kung kailan tatlo na anak natin, saka mo naisip ang magpatuli. Kumain ka na! Hindi ako kumakain ng pagkain nyo! Ano ka pa napakayabang nito eh? Hoy! Baka nakakalimutan mo! Nasa bundok tayo! Lahat ng pwedeng kainin ng tao, kinakain namin! Miss, anong hanap mo sa isang lalaki? Yung hindi naninigarilyo, hindi nainom ng alak, yung walang bisyo, Ano pa? basta yung matino. Naghahanap ka ng matinong lalaki? Bakit? Matinong babae ka ba? Ang lapit mo talaga, Kuya Chin. Relasyon ba kayo ng asawa ko? Relasyon? Relasyon. As in, relationship? Relasyon. Querida Kapit, number 2, mistress, relasyon. Huy, Terry! Huwag mo akong materi-teri! Ay, sorry. Sige, kung ayaw mo tawagin kitang Terry, Ses. Terry yung Ses? Basta wala nga kaming relasyon ng asawa mo. Magkasosyo lang kami sa mango shake business namin. Huwag ka nang magmalinis, ha? Di huwag ka maniwala. Lagi mo akong inaagawan! Inaagawan? Ay ano, tignan mo, pinagtirahan ka namin ng asawa mo ng mango shake. Anong ginagawa mo? Online selling. Saan kayo nagpupunta? Sa supplier. Anong tawagan nyo? Sabi mo naman tanong, Ses? Babe? Ayun nga mo, dagin. Dagin ba? Pero tusok-tusok nila. Daging? Anong klase ng daging? Yung dagki o gagme? Kapag, kaya naman Dagki. pala maniniwala. Sige na, amin ko na ako ng tawagan namin. Ito, pre. Madiday ako. Happy? Ayun. Meron kayong ice? Anong ice, pre? Yung nasa rip ba? Yung malamig. Yung ice. Ay, yelo. Yung puti. Yelo nga, yelo yun. Yung puti nga. Wala, pre, wala kami nun. Sige pre. Oh, nagpuyat ka na naman sa wala. Di ba sinabi ko naman sa'yo, hindi magiging kayo niyan kasi baka may jowa na yan. Diyos ko, napakarami naman dyang iba. O basta, lagi mong tatandaan, pag hindi mo jowa, don't Subo. At kapag pinipilit ka, anong gagawin sa mouth? Cover. Very good. Oh, ikaw din, Sas. Lagi mo tatandaan, ha? Pag hindi mo jowa, don't... O ikaw, what's your name? Michael. Capital M-O-T. Michael. Patunayan mo. Nabilog nga ang mundo. Ang hirap naman ang tanong niyo, sir. Tsaka bakit sa akin yung pinatutunayan? Ako ba may sabi nun? Bakit hindi niyo itanong kay Columbus? Pilosopo ka, no? Dali mo ang nanay mo rito. Pero sir, ang nanay Huwag ko... ka ng mga tuwiran pa. Sundin mo ang gusto ko. O sige, gusto niyo. Oh my God! Ni, tipid-tipid naman minsan. Puro ka lang kain ng kain, kakakain mo lang sa karinderya, kain na naman dito. Wala nang pera, Diyos ko. Manahimik ka. Kasi ako, naniniwala kasi ako kung kukunin tayo ng Diyos bukas, at least busog. May mga babae talaga na kahit nanay na, mukhang dalaga pa rin. Meron din namang dalaga pa lang, mukhang nanay na. Dalawang beses na yan!
my God. Madaming nagsasabi, yung mga nagtitiktok daw, mukha raw tanga. Mukha nga. Pero at least napapasaya ka. Yung iba nga, hugot ang hugot sa Facebook. Drama ng drama. Mukha rin naman tanga. Ina-heart-heart ko na nga lang din para parehas na kami mukhang tanga. O, tumabi-tabi yung mga walang jowa dyan. Daraan yung leader nyo. Ano yan? Naroroan mo yan? Toys mo yan? Oo, toys ko to bigay ni mommy. Ikaw nakapaglaro niyan eh. Ilan ko? Try mo, ganda. Si Buboy pero hindi niya ako pinapahiram kasi madamot yun eh. Huwag natin bati yun ah. Sige, hindi natin pati yung tamot pala nun. Maganda yan? Ako, maganda? Toys. Ay, yung toys. Oo, maganda. Kali ko ako na. Joy, hindi ko kailangan ng pera sa mundo. Malaga sa akin pagmamahal mo. Alam mo, Joy, ikaw lang, sapat na. Na, Joy, tingnan mo, madilim na. Matutulog naman ako mag-isa. Hindi ako sanay mawala ka, Joy. Na-miss ko na, Joy, ang mga yakap mo. Ang halik mo, Joy, sa bibig ko. Sobrang na-miss na kita, Joy. O pare, anong nangyari dyan sa paa mo? Bakit lumaki? Sinipa ko kasi yung punso dyan sa likod bahay, pare. Nagalit siguro yung nuno sa punso. Kaya pinalaki tong paa ko. Ganun ba? Oh, saan ka pupunta, pare? Iihian ko yung punso.